Mga master, oh. Ang laki mga master, oh. Kitams, yan yung ano natin, oh. Pain. Kulay green. Yan. Yo, what a beautiful morning mga ka-striker. So for today's mga ka-striker, tayo ay mag-fishing na naman. So ayun, sama ko si Rakiterong Master mga ka-striker. So andito kami ngayon, nagbo-broadcasting kami ngayon mga ka-striker, no? So yun mga ka-striker, bali si Rakiterong Master mga ka-striker, may nahuli na siya, isang nahuli niya. Tapos hindi lang namin nakuna ng video kasi ano lang, nagkakas lang kami ng mga ilang minuto, tapos may kumagat na. Di pa kami nakapag-intro mga ka-striker. So ito pala yung gamit natin mga master, no? Fishing rod. Ayan. Yan yung lure. So ayan, no? Lumabas na yung ano, yung araw. Mag-aalas 6 na ng umaga. Ayan mga master, oh. Katambak. Ayan, Emperor. Yan, yan yung pinakaunang huli natin. Helicopter. Nagpipishing na din siya. So ano pala mga master, meron na pala kaming nahuli dito. Ang kaso lang di ko nakuna ng video kasi akala ko is ano, ay medyo madilim pa pala kanina. Ayan, oh. Yan yung nahuli. Yan yung unang huli mga master. Ayan mga master, no. So try nating mag-cast dito. Baka madagdagan po yung huli natin. And shout out nga pala kay Brad Rogelio Kalipay kasi palagi siya nagpapa-shout out sa akin. Ngayon ko lang siya na shout out. At sa lahat ng mga viewers natin dyan at subscriber, maraming salamat sa suporta. So try natin mag fishing dito mga master, no? Baka madagdagan pa yung huli natin. Sabi ko na nga ba, nasa malapit lang itong isda na ito eh. Sayang. Ganito lang yung libangan namin mga ka-striker, mga master. Fishing lang. Pang pawala ng stress. Pagpawala ng stress. Pero pagkatapos sobrang stress. Sayang ah. Punta tayo dun sa may unahan. Di, maaga pa naman. Ay. Try natin dito banda mga master. Mayroon tayong madali dito. Ayun mga master, oh. Nagpapakita na Ayun yun. mga master, tiki. Thank you striker. Dalhin natin to. Isda to mga master, oh. Tanong tali. Pang vlogger ko na ito, ah. Importante na din makita, oh. Kusog. Kusog. Fish on master, fish on. Oh, fish on. Fish on master. Isda. Fish on. Ih. Saan ko dito? Lahan, ha? Ih. Oh, Kaya isda yung mga striker. Chikod. Laki. Chikod mga striker. Ayun, oh. Woo! Ang laki. Okay, ano na tayo kasi si Rakiterong Master, ang dami niya na nahuli ah.
Ipakita sa kamera. Kita. Ayan mga master, oh. Good size. Woo! Woohoo! Yan yung lure natin. Artificial lang yan. Oh, Good size. Ah! size mga striker. Kadalawa na si ano ah. Gilamoy gid mo eh. Ha? Gilamoy. Good size. Nice one. Yan ora sa pare. Ah. Chicken din. Karong cold chicken din. Sigarong ko ko katambak mo. Ah, chicken din. Kan man. May lusa yung padre. Dili ka nang way tugaw ba? Good size ba na? Ito yung nahuli natin mga master, oh. Dalawa. Ayan. Tsaka isang emperor. Ayan mga master. Diyan kami mamaya. Diyan. Ayan po mga master, no, sa hindi pa nakapag-subscribe, sana huwag niyo kalimutan mag-subscribe at i-hit yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video na aming i-upload. So, Strikers Anglers Club pala, don't forget to subscribe. Yung mga ka-striker, sana suportahan din natin siya mga master, no? Para nagba-vlog din siya mga master. So, visit nyo lang yung channel niya, ilalagay ko na lang sa description. A few moments later. Ano, striker. Masuhan. Yan. Pantay sa cellphone ha. Ano? Kubuhi? Buhay yun. Oo, sino kubuhi? Ano ko naman, mga striker. Pangatlong striker yan mga striker ah. Pangatlong unhook. Pangatlong unhook ha. Ayaw yata lang mo pagkain ah. Bison. Bison nga master. Wala naman siya kitir master ah. Wala, sige. Ah, mga grouper. Ayan o, grouper o. Ayan nga master o, grouper. Importante, mayroong mahuli. Dalhin natin to, pang ulam. Okay. Dalhin natin to, pang ulam. Sikano mo? Hindi ulit ang musik ko. Kabuhi. Tumatarog hook. Sayang mo master, katakas. Siya nga. Ako ano ba ito? Sidla kang green git. Walang makakuan ko itong daro tingtak eh. Right.
Pison mga master, pison. Bahala ka niyo. Hindi lang. Makuyog na mo. Humo kayo, makuyog. Kabali. Oh, kuyog ko. Saan mo? Saan mo? Hikig, ahak. Ya. Tikad yun. Uy, ikabuhi ah. Gamay lagi ko. Yan ang master. Loh. Apin, laki. Kita sa master oh. Ayan oh. Oh, swerte. Dulu. Oy, grabe po yun. Takay na ako eh. Ako ang mistrive ko sa ano. Ignore. Kino ang green sa dere yung converse pa. Ayan ang master oh. Ang laki mga master oh. Kitams. Yan yung ano natin oh. Pain. Kulay green. Yan. Shout out. Kita mo. Sino? Ano? Yung striker oh. Grabe laki. Grabe chico deh. Maunin ni strike ni hang dako kayo. Sidla kang green sa ari lang gud ingani. Hayag mo kayong kuan gud adlaw. Itag pagpaon lang. Kuan. Basang silpon. Hak. Ulit tayo. Tayo ulit. Ang nagdag ko eh. Wag masakit ang buko-buko. Dali ka sa kapasok na dito ay. Ano to? Mabaw mo ni god. Bubo kay. Dali ka sa kapasok man. Throw strike sir. Pison. Pison na naman mga master. Bo pisyo na naman. Grabe sila kit. Ang kamay naman eh. Pison, pison. Oh, di ka sa ako. Direkto bigirahan ah. Tambak. Tambak. Ano to og nakuan ba? Okay ba? Okay. Yan nga master oh. Katambak na naman. Woohoo! Nice one. Katambak hari. Grabe penghabis mo dito eh. Ada lagi atau hari. Kita satu. Grabe. Ayun mga master oh. Tambak na naman mga master. Woo! Iso na isda dali. Ada dapin-dapin. Dapin labay. Bata. Kuta naman na mo dito eh. Kuta naman na mo Baling Baling taga mo rin oh. Taya na gulong taga. Baling taga diri ah. Kira kay. Ano ka taga dere? Kira. Ipotol akong kuan eh. Akong katong paborito nga lure. Baling taga. Taga rin. Kas pa tayo ulit baka meron pa. Babaw na no. Boleh. Kita berikan sih saya Kalau kanis abang. Dapmo ng mayo gud. Namos dapmo gud. Dapat kare. di Islam nga ona nga. Indot man color. Pwede lain color deh katukurong puti. Kanay ready ka rin ba? Ay, tis ko ready. Ay, stand up ko itong sa Mga kamaster, no, nakauwi na rin kami mga kamaster sa wakas. So, hindi na pa ako nakapag-in doon sa dagat kasi sobrang nakakapagod na mga kamaster. Kaya dumiritso na lang kami pauwi dito sa bahay.
Ipapakita ko na lang sa picture mga kamaster yung lahat ng nahuli namin.